Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanisa, mga kabisya, mga kabesik. Hi, partner! Alam mo, pag nagutom talaga ako, kakainin ko yung bulaklak mo. Huwag mo sa aking sabihin yun. May magagalit? Ah, meron. Si Jollibee nga. Ah, okay. Inangkin si niya na ba yung bulaklak mo? Oo. Para kay Jollibee ang bulaklak na ito. Sa sobrang kagustuhan ko dito sa bulaklak na ito, sinuot ko siya ulit today. Pwede ba ako mag-suggest next week, gulay naman? Gulay? Ang isuot ko gulay? Oo, gulay naman. Ay, feeling ko mapu-pull off ko yung gulay. Sorry. Talaga? Oo. O, talaga, ano, susundin mo yan, ha? Pustahan to, ha? Ano, ang palaya na lang. Kasi total naman, lagi naman akong bitter, di ba? Pwede, ikaw ang bahala. Pwede, di ba? Kasi ayoko naman na pwede nga. Pwede rin patola. Pwede rin, kasi patola din ako paminsan. Pwede. Gusto mo, ano? Oo, ayoko kasi ng, ano, ng cauliflower, parang ang saya niya eh. Hindi ako masaya ngayon. Gusto mo, talong. Pwede rin, kasi mahilig ka sa talong. Pwede. Di ba? Pwede, pwede. Oh, pang ano, pang naman. Nutrition month. Okay, sabi mo. Ang daling kausap. Wala naman problema. Alam mo, minsan yung gumagawa ng damit ko, ang mga bilin ko sa kanya ganito eh, siguraduhin mo, lakihan mo yung ribbon ha. Ang liit naman ng bulaklak, lakihan mo yung bulaklak. Ganon. Ganyan ang mga gusto mo. Kaya ako, ikaw, partner, ang gusto mo next time ang suotin ko ay ano, patola at ang palaya, go. Yan, kalabasa, pwede ba yung kalabasa? Pwede din. Oo, pwede din. Kasi sa balikat nakapatong dalawa. Pwede. Ang laki. At ang bigat. Padding. Football player. Oo, diba? Maganda yun. Iba naman, wala pang DJ na nakakagawa nun. Pa. Yung mga bulaklak, medyo common na yan. Sa bagay, itong mga ganito. Yung mga pabulaklak sa damit. Oo, magsuot ng bulaklak, magkabit ng bulaklak, hindi bago. Oo, hindi na masyadong, next time, ang earrings ko. Worth yung pag-usapan. Okay, ang earrings ko talaga ay ano ba? Ano ba magandang earrings? Gawin okay natin. Ka na ba sa patatas? Ang pangit, earrings na patatas. Di, ano na naman iba? Ano ba pang ano ba mga meron pwede? Meron akong question. Bakit kapag kalimbawa may mga suot ako ng mga ganito, parang tinatopic mo talaga siya. Ako lang ba yung kaibigan mong ganito? Hindi nga. Oh, kakaiba. Ako lang ba yung kakilala mo na magsusuot ng sobrang laking bulaklak ganon? I feel so different. I'm like an alien talaga. Talaga, wala akong kakilala na ano. Totoo? Wala. Sa mga tropa ko, wala eh. Sa bagay, alam ka, nakakatawa naman kung yung tropa mo pagka Bruce ko, may suot na malaking bulaklak sa hair. Ay, diba? Hindi mo pa na-try yung CCU, partner. Magka-CCU ka din. Ay, ayoko kasi. Kaya mo yun. Hindi, basta buhay ha. Para kakaiba yung akin. Diba yung, lahat sila patay na CCU eh, diba? Pwede. Sa'yo, buhay ha. Yung akin. Ay, di, may nakagawa na nun dati. Ah, may nakagawa na buhay sa'yo, na CCU. Ilahing manok. Sige, habang nangingitlog. Pwede. Suot ko sa ulo ko. Go. O kaya panabong, pwede. Wala pang gumagawa nun, partner. Tandang. Ah, sige. Uusapan yun ha. Okay. Kapag ka ginawa ko ba yan, mabubura yung mga problema ko. Kasi hindi, mabubura yung problema naming lahat. Ah, kasi matutuwa kayo. Oo. O ganun, ako lang ang may problema, kayo wala. Ay, hindi na lang. May problema mo na yun. Hindi na lang. Ah, so ako lang pala, kasi minsan nagtataka ako, bakit kaya to si partner? Kapag ka may suit ako na, halimbawa, malaking bulaklak, o kaya sapatos na may butterfly, ganun. Parang takang-taka siya. So ako lang yung kaibigan, kakilala mong ganito. Oh. Kaya mo naman siyang dalhin, in fairness. Pero nagsasuggest ako kasi kaya mo naman siyang dalhin eh. Ah, okay. Diba? Hindi, parang yung sa'yo, parang may halo na tong ano eh. may halo na tong inuuto mo na ako, partner eh. Uy, hindi kaya. Walang ganun. Inukuri nga kita eh. Sige.
yung frenny mong ano, yung frenny mong madaling maniwala, diba? Oh. Kaloka. Kaya ito yung ganitong klaseng eksena, ganito po yung kapag kapinili ka ng muse sa classroom nila, feel na feel mo maganda ka, hindi pinagtitripang ka nila. Ay, ganyan din yung mga kaibigan mong madalas na scam. Yung nagpapaniwala sa sinasabi ng mga tao. Kaya pala ako mga utaw. Kaya pala ako na oo nang oo sa iyo, partner. Kaya pala ako nasa scam. Oh, kasi po profile ka na nila habang nag-uusap tayo. Ah, ito paniwalain to. O ingat lang din po tayo mga kabisyo, ha. Madaming mga mang-uuto, maraming mga pwedeng magbigay sa inyo ng mga mabubulaklak na mga salita para kayo ay makumbinse sa isang bagay. Ay, totoo, tapos yung pala, mapapasama ka pala dito. Doon nag-uumpisa yun, ha, sa mga compliment kuno. Correct. Unang-una hindi mo naman kilala yung tao tapos kinompliment ka ng ganyan, di ba? Tapos lumalim na yung usapan ninyo. Hanggang sa mahulog na yung loob mo. Correct. Mapa-oo ka na sa mga sinasabi niya. Yeah. Hindi mo alam, nakuha na alahas mo, pera mo, gamit mo sa bahay. Correct. Napatuloy mo na sa loob ng bahay ninyo. Di mo yung parang tipong kapag ordinaryong araw naman, hindi mo naman mapapasukin yan, eh. Di ba? Kasi mag-iisip ka din, eh. Ito yung mga moments na nakapagtapos naman ako ng pag-aaral. Pero bakit ako nauto ng ganun, may ganyan? Kasi nga, nagpapakadalubhasa na yung mga scammer. Totoo yun. So, importantatious talaga na ano, na maging wise po tayo. Basta, when in doubt, ask. Kung pag parang feeling mo masyado namang mura or masyadong basta hindi ka tiwa-tiwala yung kausap. Parang ganun, magtatanong ka talaga ng husto. Kasi ewan ko lang, recently parang madami ako nababasa ng mga nasa scam sila. Yung pagka ganyan, halimbawa, namimilit. Kunyari, isa kong kakilala, parang minessage siya. Kasi yung kakilala kong ito, partner, meron silang catering service. Mm. So minessage siya na sinabi na magpapakater ako, ganito ka daming araw, ganito ka daming tao. E di syempre, para sa isang caterer, bong gayon. Kikita ka talaga doon kasi ilang araw tapos ganun kadaming tao. Oo. Ganyan. Hindi so, lang isang araw, ha? Totoo, maraming okasyon. Totoo, ganun, parang ganyan. So okay naman siya. So sabi niya magpapadala daw siya ng kontrata. Okay naman din yung ano, yung scammer. Oo daw pipirmahan. Oo. Kaya lang itong scammer pinipilit na meron pong ano, ha, merong parang test na kailangan gawin. May antigen pa. Akala ko may antigen. May personality test. Ang hirap. May board exam. Oo. Ang hirap. Pag ikaw yung mag-cater, bibigyan ka ng business pero mag-exam ka muna. May antigen. Okay. Eh, di ko alam kung sino pang nag-antigen. Di ba? Meron pa bang nag-antigen? Ewan ko, ha. Dun sa mga dati kasing nag-antigen, ngayon na hindi na, eh. So parang feeling ko, hindi na siya. So anyways, ano, may ganon, may pa-antigen test. Tapos sabi niya, pero kailangan niyo po munang bayaran. Ganito yung presyo ng antigen. Tapos medyo mahal. Eh, mura ng antigen ngayon. Kung may antigen, I don't think it's that expensive. So, ang eksena doon is, tinatanong kung pwedeng bayaran na kaagad. Okay. Parang ganun. Tapos kulit ng kulit, isend nyo na po kaagad yung payment kasi mga ganun. Tapos nakaramdam na itong kausap ko. Napakakulit naman neto para dito sa amount na ito na antigen. So, ang ending, to malaman make the long story, malaman-laman, yun nga, scammer. Yun yung parang ano niya, paraan niya para makakuha. Kumbaga, ang kinukuha niya is yung pambayad kuno-kuno dun sa antigen test. Diba? Tapos pagkatapos, wala naman palang ganung deal. Wala naman pa talagang pa-catering na magaganap. Galing, no? Biniligtad yung pangyayari. No? Dapat yung caterer yung maghihingi ng bayad. Biniligtad niya. Yung scammer ngayon nangihingi ng bayad. Oo, nangihingi siya ng bayad. Oo, nasabi niya, kailangan kasi to bago tayo matuloy, mga ganun. Eh kung iba-iba yan, syempre maiisip nila, uy, sayang naman. Diba, sayang nga naman, magkano lang to kumpara dun sa kikitain ko kapag ka natuloy. At correct, maraming nasascam ng dahil dyan, ha. So for example, sinabihan kayo, may nag-message sa inyo na, nanalo ka ng ganito, pero kailangan mo muna magbayad ng ganito. Diba? Kunyari, nanalo ka ng 5,000 pero bayad ka muna ng 1,000. Siyempre ikaw, iisipin mo, 1,000 lang naman. May 4,000 pa ako. Inalabas ko na to, hindi na ako lugi dito. Totoo, diba? May 4,000 naman ako, diba? Pero to begin with, ang tanong, sumali ka ba sa kahit anong contest? Kung wala ka sinasalihan. Scam yan. Matik yun. Basic yun. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ano yan, eh? Ginujutukan yan. At maraming nauto, ah. Kasi syempre, gusto natin ng easy money, eh. Diba? Correct, na parang, syempre, sayang din.
in, 5K, tapos 1K lang ilalabas ko, meron akong 4,000, di ba? Mm. In the first place, sumali ka ba sa kahit anong contest? Kung di ka naman sumali sa contest, wale yan. Hindi naman natuloy yung transaksyon nung kay kakilala hindi, mo. Hindi, kasi nagtanong siya eh. O, mabuti naman. O, dapat siya. Ganun, ha? Dapat magtatanong when po in tayo. Doubt, meron pa isa recently, tinanong niya sa akin, totoo po kaya to, te? Tapos sabi ko, ang alin? So, may pinakita ka siyang picture ng isang celebrity. So, yung celebrity yun, may suot na pendant. Okay. Pendant na ano na parang religious art, religious na relic. Mm-hmm. Ganon. Eh, so, siguro ang tinatarget nito yung mga nagsusuot talaga ng mga ganyan. So, So sabi niya, totoo kaya to, te? Tapos sinend niya yung picture ng celebrity. Sabi na may suot na pendant. Sabi ko, ang alin? Mm-hmm. Tapos maya-maya may finorward siya na nanalo ka ng pendant. Ganyan. Mm-hmm. Kung gusto mo makuha itong pendant na ito, magbayad ka lamang ng ganito para sa shipping fee. Mm-hmm. Tapos sabi ko, yun pa rin ang tanong ko, in the first place, may sinalihan ka ba? Wala naman puti. O, edi wala kang sinalihan. Edi ano yan? Kasi pagtingin ko dun sa pendant parter, yun yung pendant na kapag ka sa mga gilid ng simbahan, hindi siya tunay na gold. So, kapag ka nasa gilid ng simbahan, kunyari, o kaya dun sa church na ano, may binibenta na ganun, 100 pesos lang yun eh. So kung halimbawa mag-send ka ng 300 for shipping kuno, akala mo original kasi sinuot ng ano eh, celebrity. So iisipin mo, ay hindi naman magsusuot ng peke itong celebrity ito, di ba? So ang ending, di ba, magbabasa ka ng 300, ang presyo talaga ng 100. Hindi ka naman sure kung ibibigay din. Totoo. Di ba? Phone is coming. Hindi na maghahabol 200 lang naman yung ano. Pero malaking bagay yun. Correct. Kapag marami na kayong naloko. Tama. Di ba? Tsaka para sa'yo na ano, itong taong to na nag-consult sa akin, partner, wala talaga siyang regular na trabaho. So yung makuhanan siya ng 300 para sa shipping kuno, kawawa naman. Di ba? So mga ganun na yung mga scamming. Naku, kam, so ano na, maging wise. Kaya nag-umpisa sa inuutu-utu ako ni partner. Alam po, sinascam niya lang ako kanina. Pinoprofile na kita. Oo, di ba? Ay, pwede pa. Pwede pang utuin, di ba? Kasi totoo eh. Kapag ka, madaming pwede. Kaya nga patuloy naman na nang sa scam yung mga scammer kasi meron pang nasa scam. Magaling sila mang profile. Dinadaan nila sa magagandang usapan. Yes. Di ba? Hanggang sa nako-convince niya na yung kausap niya. Mm-mm. At may mga taong talaga magulat ka, matatalino naman, mataas ang pinag-aralan pero naloloko pa rin. Diba, sabi ko nga sa'yo, nakwento ko kamakailan eh, may kakilala ako eh. Talagang graduate sa magandang eskwelahan. Hmm. Honor sa school. Oo na, ako na. Ang tali-talino sa school. Huwag ka na nga, tanga na nga. Pero naloko pa rin ng scammer, ng maling pag-ibig. Ay, maling pag-ibig. Oo na, ako na. Ikaw pa rin to. Ako pa rin to. Nung araw. Nahulog pa rin sa maling tao. Oo, correct. Diba? May ganun talaga. Eh, diba dati meron tayong kwento mula sa Waywagang Burnay na lawyer siya. Yung dami tapos, natin chismis. Yung dami mong baon chismis. Hindi ka talaga maubusan. Kulang ang oras na ito para spulok ang mga chismis na nalalaman mo. Hindi. Naalala ko lang bigla yung ano. Oh, yung lawyer. Ano yung lawyer. Tapos alam niyang ano siya. Alam niyang kabit siya. Matas pinag-aralan nun. Oo, lawyer eh. Diba? So alam niyang kabit siya. Alam niya ang tama. Correct ka. Alam niya ang, yun na. Alam niya rin ang tama. Tapos alam niyang kabit siya. Basta every time na magte-text tong taong to, yung ginojowa niya, kahit na ano, kahit na saan, kahit kailan, kahit malayo, pupuntahan niya talaga. Ititigil niya lahat ng ginagawa niya para dito. Alam mo yun? Ay, may kilala din ako, DJ. Sino yan? Kahit malayo, pupuntahan niya. Alakas ang tawa ng DJ na yan. Ganyan-ganyan. Ganon? Ganitong-ganito ba? Kahit malayo, kahit hindi nga alam yung lugar eh. Hindi pa uso Waze noon. Nakakarating. Ang dami-dami ko namang katakahan. Grabe lang. Oo nga, no. Dati partner, hindi pa uso yung Google tsaka Waze. Nakarating ako ng kapastar lang. Para hanapin ng isang lalaki. Para maghanap ng lalaking ano, ginostake. Kaloka! Kakaiba. Diba? Kakaiba. So may gano'n, napoprofile po. Kaya may mga nauto, may mga nabibiktima na hindi nila alam, may asawa pala yung ginojowa nila. Diba? Kasi totoo nga, yun. May mga nauuto eh.
Oh, basta ang lesson dito mga kaibigan, maging maingat palagi tayo, yes. Lalong-lalo na sa mga taong kinakausap natin. Mm-hmm. Minsan kahit kakilala mo na. Correct. Diba? Minsan nga yun yung nakakalungkot eh, kung sino pa yung kakilala. Correct. Yung papala yung scammer. So correct. Maging nga magdoble at triple ang ingat kasi aral na aral po sila. Tama. Okay, okay, salamat na marami sa pag-tutok ngayong araw na ito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Ay, tama ka talaga dun sa eksenang wala pang Waze, wala pang Google Maps, wala pang kahit ano, pero nakakarating sa lugar na ano, narating ko talaga ang Kapas Tarlac, mga kabisyo. Nang tanong-tanong lang para lang maganap sa lalaki. Isipin mo ang Kapas kung wala kang alam dyan, di ba? Siyempre malaki din yun. Saan mo hahanapin yung lalaki dun sa Kapas Tarlac? Pero, asan utu-uto, mga kabisyo? Mm. Diba, yung mainis ka sa sarili mo kasi alam mo namang ano, maayos yung pagpapalaki sa'yo ng anak mo. Ay, ng anak mo ng nanay mo. Oh. Diba, pinaaral ka ng maayos. Totoo ka dyan. Binigyan ka ng tamang nutrisyon. Totoo. Pero sabi ng nanay mo, tatanga-tanga talaga tong anak ko. Ewan ko ba? Nangyayari talaga yan. Maraming ganyan. Na-scam sa pag-ibig, mm-hmm. Na-scam sa negosyo, na-scam sa relasyon, diba, na-scam sa kung anumang klaseng transaksyon. Kaya mag-iingat po tayo. Mm. Diba, wag basta-basta nagpapakumbinse sa mga taong kinakausap, kakilala or hindi kakilala. Mm-hmm. Kung sila pino-profile yung mga gusto mo nilang biktimahin, ikaw din para hindi ka mabiktima, and i-profile mo din yung klase ng pananalita nila. Yep. Basta ang mantra for today, hindi ako magpapauto ngayon at sa mga susunod na panahon. Yan, correct. Magpapaka talino na din ako, kung matalino sila mas matalino ko. Dapat ganoon. Ganoon ha. Huwag magpapauto mga kabisyo, huwag magpapascam. Okay, docs. Ingat po kayo. Bye-bye! Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo nilang ako sa pangalang Ruby, tambalanista since 2021. Lagi ko kayong pinapakinggan tuwing naglalaba ako at nagbibigay talaga kayo ng ngiti sa akin tuwing napapakinggan ko kayo. Gusto ko lang po sanang i-share ang aking kwento at nais kong pakinggan ang inyong payo. Bunso ako sa aming magkakapatid, ngunit hindi ako halos nabibigyan ng atensyon. Kaya lagi akong tumatambay sa bilyaran, although hindi ko naman pinababayaan ang aking pag-aaral. Kumbaga, binabalansi ko rin naman ang oras ko sa pag-aaral at sa pagbibilyar. Lumaki kong kilalang tomboy at totoo ito, medyo lalaki at brusko ang kilos. Ngunit lahat ay nagbago nang nakilala ko si Harold. Gwapo si Harold. Matalino, mabait, gentleman, at ang ganda ng ngiti niya. Tila sa kanyang ngiti natutunaw ako. Maka-Diyos din si Harold kaya mas lalo akong nahulog sa kanya. Kaso ayaw na ayaw kong umamin kasi natatakot ako na baka ma-reject ako. Kaya hindi ako umaamin. Secretly admiring him from afar. Isang araw pauwi na kami galing Galaan kasama ang high school friends.
hindi bigla available yung isa kong tropa. Kaya muntik na rin akong umuwi mag-isa. Pero sumingit bigla si Harold. At nagaya na siya na lang ang maghatid sa akin pauwi. Lahat ng mga bagay, every simple thing na ginagawa niya makes me fall harder. Ewan ko ba? Hindi ko ma-explain. Habang naglalakad nga kami, tinitingnan niya pa ako sa mata at tinatanong kung okay lang ako. Tumango naman ako at hindi makatingin sa mata niya ng diretso, lalo na may nararamdaman talaga ako para sa kanya. Kilig na kilig ako kasi concerned na concerned siya. Hindi ko nga namalayan na muntik na ako masagasaan. Buti na lang hinila niya akong palpalapit sa kanya. Kinutongan ako ni Harold at pinagsabihan ng, "Hindi ka ba nag-iisip paano kung masagasaan ka? Dito ka na nga sa kabila, baka ano pang mangyari sa'yo?" Yes! Ganda! Ganda problems! Kakiliga! Ika nga niya na medyo pagalit na may concern. Yes! Hindi ako makapagsalita, lalo na! Nung nalapit ako sa kanya, sumabog ako sa kilig. Naramdaman ko to party, medyo nag-water. Sumabog eh. Sumabog eh. Ano sumabog? Sumabog kasi naman. Anong pagsabog yan, Ruby? Nagulat nga ako nung kinuha niya ang mga gamit na bit-bit ko at sinabi niya sa akin, ako na nga magdadala niya. Yes! I insisted na hindi na kailangan pero pumipilit pa rin. What? Yes! Umaarte. Umaarte. Kaya no choice. Pinalagan ko na lang. Yes! Habang papalapit na kami sa bahay, sinabi ko na sa kanya na hanggang sa may kanto na lang ako kasi late na rin. At ayaw ko rin na may mangyari sa kanya. Asus! Pero siya hindi siya nakinig. At hinatid pa ako hanggang sa gate. Yes! Inabot niya sa akin ang mga gamit ko at sabay sabing, "Good night. See you tomorrow. Text kita pag nakauwi na ako." Yes! At nilabas niya ang kanyang pinakamatamis na ngiti. At nginitian ko naman siya pabalik. Nagpatuloy ang paghanga ko kay Harold na umabot na ng ilang taon na never akong umamin sa kanya. Natatakot pa rin kasi ako na masira ang friendship namin. Gusto ko sanang humingi ng payo sa inyo ni Nicole and Chris kung aamin na ba ako sa kanya o hindi. Hanggang dito na lang po at salamat sa pagbasa ng aking sulat tambalan. Ang inyong makulit at torpeng tambalanista, Ruby. Sarap naman sa ano sa pakiramdam ng kinikilig, 'di ba? Ganun talaga kapag ka-type natin ng isang tao, lahat ng gawin niya may meaning para sa atin, 'di ba? Lahat ng ano, lahat ng i-text niya kahit siguro exclamation point, kuwit, 'di ba? Gitling. Feeling ko merong magandang laging may something, oo, laging no? May something eh, ganun. So, ngayon tinatanong mo sa amin, Ruby, ano ba dapat ko bang sabihin at aminin sa kanya, ganyan. Ako, para sa akin, kung gusto mong i-level up, bakit hindi? Diba? Ang maganda nga naman dito kay Ruby partner, hindi siya nahihiya kahit babae siya. Diba? Na parang kasi syempre, diba, meron tayong ganong feeling na, ay ano, syempre dapat yung lalaki pa rin yung magparamdam una. Well, ideally, ganyan. Pero, lagi natin tatandaan, mga babae, nakikipagbanatan sorry, wrong choice of words.
Diba? Parang tayo mga babae, gusto natin makipagsabayan sa mga lalaki. Gusto natin ng equality, ganyan. Mga, yan yung clamor natin, yan yung sigaw natin lagi, diba? Pero natatakot tayong umami ng ating nararamdaman. So, ang nakakatawa dito kay Ruby, meron, ano lang, lakas ng loob na lang yung kailangan eh. Konting ano, konting, konting inom na lang ng lakas ng loob na pwede mabili sa Shopee. Baka, pag dumating sa iyo, laklakin mo agad. Correct, 'di ba? Baka merong sale, baka sa darating na araw ng sweldo, ganun, 'di ba? Pero may ganyang kagustuhan na mag-express ng kanya nararamdaman. Nakakatuwa yung part na 'yon. At dahil may gusto mo, edi gawin mo. Mm-hmm. 'Di ba? Yung sinasabi mo natatakot ako na baka masira yung friendship. Eh may lagi naman talagang may mga risk sa mga decisions that we have to make. Yes. Pero lagi mong tatandaan, 'di ba? Eh paano kung umuo din? Mm-hmm. Eh di talap-talap, di ba? Charap-charap naman. Di ba? Ang sarap naman ng ano, ng ending ng story ninyo, bigla naging love story. Di ba? Kasi mas magsisisi ka, di ba? Kung wala kang gagawin, kung hindi mo ile-level up. Correct. Eh, gustong-gusto mo naman, eh. Kilig na kilig ka naman. Eh, alam mo yung kaibigan. Kasi di ba, minsan ganyan tayo. Natatakot ako na baka masira yung friendship namin. Alam mo, in your lifetime, maraming mga kaibigang aalis, maraming kaibigang dadating. Minsan akala mo yung kaibigan mo ng high school na matagal na panahon mong kasama. Mm-hmm. Pagtanda mo pala hindi pala siya yung magiging friend mo nang matagal. Totoo. 'Di ba? So yung friend na yan may mga ano, may dadating at dadating diyan. Love life mo na yan. Love life na yan. Sayang naman. Sayang naman eh. 'Di ba? I-level up na yung kilig. Lagyan na ng meaning kasi sa ngayon, kilig lang ito na walang meaning eh. Mm-hmm. Kasi ikaw lang ang nagbibigay ng mali siya, 'di ba? At mas mahirap 'yan. Oh. Mas mahirap 'yan in the long run. Mm-hmm. Kapag na, 'di ba, napaling ang atensyon na ng ni guys sa ibang babae, 'di ba? Tapos magsiselos ka na. Pero wala kang karapatang magselos kasi yes. Hindi kayo, 'di ba? At ayaw nating humantong sa ganung klase ng sitwasyon. Kaya sinasabi natin, mas risky kung wala kang gagawin. Mm-hmm. Kung itutuloy mo, 'di ba? Well, take it or leave it. All or nothing. Ganun talaga. May kaakibat na ano na risk. Tama 'yung sinabi ni partner, may kaakibat na risk ang bawat decision making. Pero diba, hindi mo malalaman kung hindi mo kasi susubukan. Sa maraming aspeto ng buhay, diba? Hindi mo malalaman ang isang bagay kung hindi mo susubukan. Sus naman, gustong-gusto mo naman tikman. Sus! Diba, yun yung sinasabi natin. Sa buhay natin, mga kaibigan, sige kapag nandiyan ang opportunity. Diba? Sayang yan. Lumalapit ang palay, tutukain mo na lang. Huwag ka na mag-iinarte. Diba? Kasi mas magsisisi yan kapag natuka ng iba. Correct. O kaya nalipad na ng hangin yung palay tapos nakaramdam ka na ng gutom. Nasaan na yung tutukain mo? Wala na. Nubipad diba? Na sa langit. Di ko na nakita. Pumutok na pala. O perfect yun o. Hawak mo na yung lobo eh. Correct. Hintay diba? Mo pa bang lumipad sa langit? Gusto mo pa bang pumutok siya sa iba? Ang alin! Yung lobo! Yung lobo! May banatatas may pumutok. Kung gusto mo bang pumutok siya sa iba? Minsan talaga kapag alam mo, simula minsan na talaga na, pag ikaw nagsalita, iba? Hindi, simula talaga na napunta ako sa ano sa time slot na to, partner eh. Kasi hindi na normal yung kain ko eh, di ba? Nakakaloka. Napunta lahat ng sustansya sa bulaklak. Tingnan mo na mumukadkad. Bulaklak! Bulaklak! Balatan! Pagputok! Bakit talaga, no? Diba, nagkaka-double meaning ang lahat ng mga bagay-bagay. Hindi, pero seriously. Perfect yun na. Diba? Yung kantang ako ay may lobo. Tama. Diba, hawak mo na yung lobo, pero hinayaan mo lumipad sa langit. Hindi mo na nakita. Pumutok na pala. Diba? Anong kasunod? Sayang lang ang pera ko. Yes, kung sayang ang effort mo. Correct, diba? So, sayang lang din ang lahat, diba? Totoo yun. Eh, kung pinush mo pa, nabusog pa ako. Diba? Eh di kung pinush mo pa. Nabusog pa ako. Diba? Busog na busog ka sa experience. Push mo yan, girl. Diba kung paano na-enjoy ng bata ang isang lobo sa kanyang paglalaro, ganun mo din may enjoy yung relationship mo with the guy. Correct. Although diba? Yun nga, may risk talaga dun ha. Pero yun nga, ang sasabi ko dito, marami kang pwedeng maging ibang kaibigan. Promise! Kung natatakot ka lang masacrifice yung friendship ninyo, asus! Hayaan mo na. Hayaan marami mo na. Rin ako kakilala, naging sila, tas nang naging ex sila.
magkaibigan pa rin naman. Diba? Pwede posible pa rin yun. Maganda din yun. So parang 2 points para sa mag-amin ka ng feelings. Kasi nga, yun nga, pwede nga maging kayo. Kasi nga, sinubukan mong sabihin, pero hindi nag-work, o di pwede yung magkaibigan after. Balik sa pagkakipagkaibigan, pwede naman ganon. Ang importante, nagkatikiman na. Ng level nagkatikiman. Hindi, partner, natikman mo na siya bilang isang jowa. Diba, hindi yung... Tikman yung jowa. Hindi, ibig nalang sabihin, mali lang pagkakabigkas ko. Huwag ka na magsusok ng bulaklak ulit, ha? Dumarami talaga. Masyadong mabulaklak yung mga sinasabi mo. Masyadong mong pinaninindigan yung bulaklak sa dibdib mo. Sorry nga, tanggalin ko na nga itong bulaklak na ito. Na, ano, siya, masyadong sobrang laki niya, naano yung utak ko eh, nauurong. Hindi. Tinikman yung jowa, sabi mo? Ang malalasap. Ano ba? Bakit may paglasap? Hindi, ang ma-experience mo. Diba? It's a different kind of relationship. Mm-hmm. Alam mo, pag Tagalog talaga, kasi masyadong swak eh. Pag tingnan mo, nung experience, parang gets nating lahat. Oh, na-experience mo siya na magkaroon ng isang jowa, diba? Ganun. Tsaka, so go lang, Ruby. Masarap i-prolong yung ganyang klase ng nararamdaman. Naramdam namin yung kilig mo eh. Mm-mm. Yung parang nasa alapaap ka every time na tumitingin siya sa'yo. Diba? Correct. Yung para sa nakikinig, yung ngiti nung lalaki, ngiti lang naman eh. Pero sa'yo, anong sabi mo? Pinaka-sweet ng ngiti. Eh, para sa kanya, normal lang ngiti correct. Naman wala yun. Wala lang sa kanya yun, diba? Ang sarap ng ganyang feeling. Puputulin mo ba? Hahayaan mo bang hindi lumalim yan? Ay, ipalalimin mo na hindi lang yung ikaw lang ang may mali siya. Dapat may mali siya na din siya sa'yo. May mali din ba? May mali, mali ba doon? Pa rin. Mali pa. Itigil na nga natin to. O basta, ang oportunidad minsan lang dumadating. Yes, Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yeah. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun! Kung masaya, bakit mo pipigilan yung kasiyahan? Mm-hmm. Diba, bakit mo puputulin? Bakit mo hahadlangan? Kung pwede namang ipagpatuloy at mas palalimin pa ang saya. Correct. Ganun. Diba? Ganun yun. Kaya go na, push na. Push na yan, te. Okay, Docs? Correct. Good luck. Good luck, Ruby. Isa. Hindi, si Ruby na to. Si Ruby na to. Good luck, Ruby, na way kayanin mo yung lakas ng loob, tibay ng dibdib at kapal ng mukha para ano, para magka-jowa. Go! Yes. Balitaan mo kami, ha? Oo, update mo kami, ha? Pag naging love life mo na yan. Bye-bye! Bye-bye.